Hello guys! So, Jomery here at pasensya na kayo kung ngayon lang ulit ako nakapag-upload. So, this past few days, may mga ginawa kami sa school, super busy, ang ingay ng aso. So, super busy kami sa school and then, yun na, hindi ko na naharap mag-vlog. Pero, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na schedule ko for vlogging this year. So, hindi ko pa siya na-fill up pa. Pero I'll make sure this day din ma-fill-upan ko na siya. So kanina pala dumating na yung aking parcel or package galing sa Beauty MNL. Yung in-order ko yun, foundation, ink liner, tapos blush contour at saka highlighter. So, ano nga bang gagawin natin ngayon sa vlog natin? Ay mag-haul ulit. So, haul video to guys. So, medyo mahaba-haba siya. I-haul ko yung mga pinamili ko sa nabili ko dito sa 167. So, mag-start tayo sa pinakamalaki na guys. So, ito yung nabili ko. Kasi pag mahilig ang family nga namin sa pag-swimming, kaya bumili na ako nito. Yung para siyang water gun. So, this is just 109 pesos. 109 pesos siya guys. Next naman na nabili ko ay itong hammer na pangbata. So hindi ko alam kung bakit ko ito binili pero wala siyang price. 39 pesos. 39 pesos lang siya. Pwede siya dito sa ulo. Next naman guys, ito pala yung resibo. So, dito ko na lang pagbabasehan kung ano yung mga price. Next naman guys ay ito. So, this is... May price pala siya. Ayan. 25 pesos siya guys. So, ito siya. Wait lang guys, babalik ako. Ipo-focus ko lang yung aking camera. So, nagbabalik ulit ako guys. So, next naman na binili ko sa 167 ay bali 7 bombilya to guys. Hindi ko na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 bombilya siya guys. Alam nyo, gagamitin ko kasi to sa paggawa ko ng aking vanity mirror. So, DIY vanity mirror siya. So, i-video ko na lang yung paggawa ko doon. And then, ipapakita ko sa inyo. So, next naman guys, ay hindi ko nasabi yung price ng bombilya. Yung bombilya is 25 pesos each. Ang next naman guys ay ito. So, this wire is 2 meters at ang 1 metro nito ay nagkakahalaga ng 25 pesos lang. So, bali 50 pesos siya. Wala siyang price. Gagamitin ko rin to dun sa vanity mirror ko. Socket ng ilaw. So, ito siya guys. Ganito yung itsura niya. At, firefly siya. Firefly. Ito ay nagkakahalaga lamang ng 20 pesos each. 20 pesos siya. Hindi ko alam kung nagpo-focus guys. 20 pesos siya each. So, bumili rin ako ng 7. Siyempre, 7 bumbilya yon. At, last but not the least, ay ito. Itong switch. Yung haul na to pala, kaya ako bumili ng mga ganitong gamit. Kasi para ito sa aking vanity mirror. So, yun yung first ever major project ko this 2019. So, samahan niyo ako sa paggawa ko ng vanity mirror. Hindi pa kompleto yung equipments ko, pero kukompletuhin ko na para makapag-vlog na ako. Pasensya na talaga guys kung ngayon lang ako ulit nakapag-vlog. Pero,
yun nga, i-announce ko yung mananalo sa aking haul. I-announce ko yung mananalo sa giveaway ko sa next video ko, guys. So, bye, guys! Always remember, guys, be gorgeous, be glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye, guys! Thank you for watching!